مجيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Mga ummah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si ulat tanong pagkasudi sa gigabindingan tanong apakang kay aguna bitan bisa na datang mamangsir sa ilmu amipantag si ilmu tafsir al-akhlaq. Ilmu aya amipantag upaktup sila kung mga pananaginipan, mga taginipan. Ni ali sa ilmu pagitab ayat taytalian na al-wasail al-syafi'ah, kitab Imam Muhammad al-Tarimi al-Syafi'i. Apa dia mga ulama ang mga Syafi'i? Dia patutulian ko apitro o Imam al-Muzani, apitro o Imam al-Syafi'i. Ibu Imam al-Syafi'i, ra'aitu Aliya ibn Abi Talib fil manam. Pitro o Imam al-Syafi'i, yatutagin pangalatiyan su Ali bin Abi Talib. Itu sudah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasallam alayya wa safahani. Nasyala maqatiyan wa Ali nahu yusaqniya. Thumma khala'a khatamahu. Uridu qatimi Imam Syafi'i na indan Ali aging putrasisiyan. Wa albasahu fi isba'i. Nasukyan din niya nun, napikisulot yan si uting dua ang ating Imam Syafi'i. So kaya pangalawang natin yan, pagkana ni Amun, papasaha li, na at natin na magyamanan ang amalay ilmo pagtip sila kung mga pananalipan. Natiyak sila lang naging kuto at tagil panagan, na yatin na pito naging kuto at pag natin Imam Syafi'i. Amma musafahatu ka'ali, فأمامهم من العذاب. Ayat tiyan ang mana mituturo aging kutuwa kaya umur syarka kaya salamat kau Ali na maganggunan na ito sa saka na siya pagkaw Allah ta'ala kumakasisaan. Wa amma khalu khatamihi wa ja'aluhu fi isba'i, naging kutuwa panatili na kihandrin yung posisiyan api kisunod yung kutinduka si isang mga merta na ayat tiga nama anutu yang lubus muka ma balagha ismu Ali fi syarq wal gharb. Ayat tiga nama anutu aging puto kaya para sisir tahu Ali na menangkap sukingan ka sa lagi kaya langkap o ingaran Ali bin Abi Talib si saging kaya sedepan Abu sebagai namyak na aging puto tatagin ko Imam Syafi'i. Kasi saging kaya dunia na antarin yung mga kilala ko Imam Syafi'i. Sekarang ipagpaganay ang makasulat sa kitab ang usulul fiqh. Ayat ito laging po pagkitab yan. Ar-risala at ito yan. Aron di pangadi sukabtan sa hukuman. Haram, halal, makruh, wajib, sunnah. Nasanti pangadi sa kitab Imam Syafi'i. Amin di ganatian. Mimbali afimus Imam Syafi'i sa dunia. Niya ampun aging puto at tagin po niyan. O kaya tagin pa niyan po Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Sumabu sa Ali natin bin Mataw. Tinalibin sa Rasulullah. Niya kamu mo kaiso, kakaroon mo Fatima, na isa sa mga ilmu, aminin daw niya po pagtaw na ayat at turuyan, sigo sa gipot pagitan, inadaw ko Ali, so okay nakatindog. Tunay dito mo Ali,
umasa agtundog yan. Inutan nyo yung ilaloy. Aging kaya agtundog, mga nusa ni mga pagayami, na palilan sa dawa ng Rasulullah, at ipagpagap niya alawas. Yang anak agtundog. Ay ang agtundog nabi na, innama afdala ma talawaitum bihi al-hijama. Isa at tinulabi sa pinakamapya ay tumulong yung mga panyagitiw na ginang at tinulabi sumatin. Na ayaw siya adabiyan, nabi po abdilugta, na mutian ta aging kutuwa ayat kursi at dinuali aging pinapakabarakat Allah Ta'ala sa aging kutuwa abdilugta. Isa na mga adabiyan, aging na ilmo yung ipagsila sa tanong, na before apilian ka aging kutuwa tinubad na ayaw ka ito Ja'far as-Sadiq, apo ito Rasulullah. So Ja'far as-Sadiq na apo Rasulullah sallallahu na bigyan yan. Qabla an ya'mala syartan alaihi an yaqra al-Fatiha. Before tigil apilian utaw aging utaw tindugan kulawasyan. Na ayat pinakamapi at tigil na batiyan yan dalam suratul Fatiha. Wal ikhlas na suratul ikhlas wal muawwidatayn na mapasanuto na batiyan matman aging utaw suratul Falaq ang suratul Nas. Nasa kaigunan ka sa ikhlas si kumasa aktuduka na pag-akmarakan Allah Ta'ala aging aktuduka. Ginang ipaganay, apang kas naging kaya hutbatan na sudan ka naging kaya tapik sa naging kaya hutbatan. Mga ummang Rasulullah, itanong pangalipatan sa isa sa mana adusa, adi mainang kaiman kong kadaklan, naging kay adusa ang kapag-israf. Kuniman ang kapag-israf, sigo ba sa tanong ng mga mananaw na kapamagula? Ay maanan niya na sa kapamagula na ginan na piyakarata o agamatan o gamay Islam. Tamang sa niamisi sa Quran, innal mubaddirina kanu ikhwana syayatin. Mata-mata na tibuta, asusiran ito ang mga tao ang mga papasan ikapamagula. Mga papasan ikapag-israf, mga taulaan, na mata-mataan at tiwala asiran na migberi siran ang mga pagari-usipan. Ay mana niya mga gusto niya mga pagari na inungkanta mo lang ang marata at sifat aging niya kapag-israf. Nabitanong pangalipatan, kung na ba ayaw mo inisapan mo agama, abat anong ula na sumangan ka? Sumagoy magtanong, o di na subirak tanong, isa sa mala ang isa pa mo agamatan mo kailangan na may tanong. Iba't tanong maula, iba't tanong pesa na ginan sa mga oras tanong udwa oras. Gigaya oras na pinaka-importante ang mga pagkaya kang gunaan o tao udwa oras at dapat na si rumamig kumapya. Ay ka-importante o oras na kinalagi mga pagkaya sa pagkintaw. Anday ka putulong oras na niya tayo sa manusia. Inumaligin niya oras sa nung gawi-gawi, diyan kung kabayan mo Allah. Kami diyan kung kabayan mo Allah, na mala ini aming pumbakat o tao sa alunan akiyam. Tunay ka turong mga ulama, al-waqtu kas-sayf, illam taqta'uhu ata'at. So oras, na lagi o kampilan, o pamakaling ka usara, ay pamanilaw ka, ipamagutas ka, aging mo ito ang kampilan kadang ka usara, aging mo sa oras, kataak na sa ipagutas niya. Ay kadang ang mga pagalitan, inilangiran sa oras silang kulo-kulo 4 oras, nagitong tigyan pagutas sa kilan, aging mo oras. Mga nuksan yung mga pagalitan, isa sa dita lumayinan ka, kapilang yung mga oras tanong, na sipilang sa mga oras tanong ko katantang. Sipilang sa mga oras tanong ko kamakas sa daan mga malinyang. Dahil problema sa ito ito kapag istorya ka agama di pag-usay sa agama, kada problema rin agama. Ay pinakamala problema na kamakas ang ipantag ko kalaiyan sa dunia. Na yun ang di makapagintatan. Kaginan na kapalilang sa oras, na isa sa nilang tanong kung mga oras tanong, naging kaya ikiyatod ko tanong ko Allah, kasi ikiyatod ko tanong ko niya.
Dia ang imana pamingatan. Isa sa mino magtanong na gika ya zikrullah. Gika ya tanong ko Allah. So tanong ko Allah mga pagarya na kung kabagakan na ino kantawan may kasiksaan niya na minalay sa Quran. Gika kan dito kapanasdik. Kabag kaya sa Quran, ino kantawan niyo tunay ka na ang kasiksaan niya. وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا. Sisa surah sa Quran, saling at Allah sa tao, apakalimutan niya aging putatan niya di penasdik, di pendikir Allah, yang kalimutan niya at Allah aging putwa lagi dua hutan. Napakaugit na naman sekali at Allah hutan at umalik ulis ang kasiksaan. Kaya inilang ka, binuo ka, aging puta oras. Akaw yung bihid na, ilang kaya ka Allah. Nalang ka mo sa nasa ito tanong siya. Kung napaniniyari sa Quran, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Saan at tingmo nga sa tao? Pakalipatan niya, naging puta tanong niya nakan. Inipilag niya, naging puta tanong niya nakan. Biar diwalain aging pagkatang niyakan. Napapapagintalo sa kanya ng Allah Ta'ala sa kapagintaw ang masupit sa dunia. Wanaksuruhu yawman qiyamati a'ma. Na uyag ko sa kanya ng Allah sa anuman ang qiyama sa kanya ng Buddha. Di ba kayo? Nanggilaw aging pagkataw ang mga Buddha. Hingga kung kaya Allah paguyag ka ang Buddha. Apakay niya kung dunia. Tuna ang isabab na alwin mo Allah ang iyong masumbag. Dalhalika, na masagin takapos na natin yung ayat, ay maana nila Allah, na piyakalipat ang taas yung mga ayat kami, mga tanda at natin Allah, na ginagigabutang ka, na iman tumabot Allah sa kanya gawin, nagdupulit ako, ipundaray mo, nagdupulit ako pangalimanan, nagdupapas ako nila, Allah subhanahu wa ta'ala. Mahuli po Allah Ta'ala gaya adikrullah talim si Allah na ilin man naging apil na oras sa tutalong Allah sino kung mapura ka na ang kapanasbi kila niya kasino ba yung tao na niya kadakdak na mga pagalitan o lumaliwanan nila dito na ang pagalitan anda di ka mga sumba yung tanong na ugtong paro na dito ng pasin pumanitid sa tama sa dito ng tatang sopa. Agi na sa tutulo mga nagsasabi sa kapulang-ala. Kaya nung siya kapulang-ala, na siyong natutuwa ka ito. Kaya man ako nakatirindan mo Allah Ta'ala, para kala, para ko Allah. Yung di manaw ito, kasi kung mga nagsasabi mo, nasusabat kilan, na yung kapulong sa ko Allah na anak. So, Allah Ta'ala tira, buwan. Nagito, sino ka para kala, para ko Allah, anita mo ikatirindan mo Allah Ta'ala, hindi naman ito niya kasindihan. Dan dia kadang-kadang na zikr Nabi. Ikilah dia kasumba yang atau apa bagaimana? Bagaimana perubahan tentang Nabi? Ini semua semangat demikian, mengakau demikian. Ikilah mana dia kasumba yang tadi tak pengelmakan. Antuna akhirnya dengan Nabi. Apa important yang dia akan zikr? Ikilah dia kasumba yang atau benar sedikit tahu. Kenapa ayat itu sedikit lagi tak terlalu Allah Subhanallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, karena mga pada zikr Rasulullah. Lagi-lagi yung pangasilan sudah bilang betul lagi yung astagfirullah sa mga tulog. Mapasat ng iyong sunabi Allahumma antas salam wa minkas salam tabarak ya dzal jalali wal ikram. Lagi yang sunabi sa sumu. Na ini subuhi lagi yung takap mutia sa iyong tua Allahumma ajirni minan nar, berutuh para nala. Bibu ay tasbih lagi yung tamihan ay tasbih. Namun tiada ada lagi untuk Allahumma ajirni minan nar sama itu. Ayat kata Nabi, "Man qala ba'da as-subhi, Allahumma ajirni minan nar sab'an." Saat at Nabi satau, awat tiada ko para kalanian ko orien pa para sumber sa subuh. Agi ko Allahumma ajirni minan nar sama itu. Nana ini sekalian Allah Ta'ala ko apa ko nararamdaman. Dito kumadakan para kalau Nabi zikru Nabi si Allah alitan main kana pibugal tanu naging imana pagimatan ko bilang sa orasan gila nga sundaytan mo mga sundaytan na sita ko ihida ko
kaya manangyan na diibulkan sa dunia ini, na minang naging utawasa. Na ayam ibu sendiri putaw apakah surga sa ano na kiyama. Naging utawasa, ini lagi yang aurasian. Inaon, upamaku bagi nabi usara ang putaw ng mga Allah. Nadi ako matangalala, uli na kayo man naging kaya na surga lang. Nagilang kita matanong, para dito, di ba ang mga manduan nabi mga fikriyan, aqulu qawli hadha, astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يقول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مع أمة رسول الله sallallahu alaihi wasallam. Dito ng pangalipatan na isa sa parang alaw nabi bilang mga simbayan para kapawantan. Nagikan sumabot niya o suratul qadr. Kataon niya suratul qadr? Yan ang inna anzalnahu fi laylatil qadr. Ang kuna inyari sa hadith na malasya. Akala ipahala aging kaya surah. Adin na umayinong ka. Nabitik muda pentanur ayat katul Nabi kami ambil saking khutbah kita al-wasail syafi'ah nanti Nabi man qara'a inna anzalnahu fi lailatul qadr ba'da kulli fariidatin marratan afahu Allah min kulli bala'in yanzil sabil at-Nabi sataw abad tiyan so inna anzalnahu fi lailatul qadr ikira manutong yang simbay kesanya sa parang ay mana ini namasa akapulangan na ilidas kanyan wallahu ta'ala ulaman taman abala apulatan mga ditang mereka naputputan misalnya ditang mga pilas ni anto na puni pada kalbihan naging kaya surah kulkagat lagi pangawin tanong na padaya sa pumbat niyaan ikira manuto ang makida tanong sa barko. Atau ini sa hadith man rakiba as-safinata wa qala inna anzalnahu fi lailatul qadri sab'a marratin lam yusibhu gharqun. Ini kata Nabi sahabat at-Nabi sataw asiku kapabila yang sabarku kapan Nabi ti ayat alibut wa inna anzalnahu fi lailatul qadr samya kapiku semua dia lam yusibhu gharqun nadidin at-Nabi masubat atiwa na dibirse di kan bersubat akal pemakaan nakut na mga nabagod na pati mga ginawa ka kahit pinigas ka Allah ibatan bandu sebab sa iyong puto ka para taging ka ng asura natulog din na wala siya isa sa miali sa iyong puto kita na man qara'a surat al-qadri inda manabihi sabi at Nabi sallallahu abad niya sa suratul qadr kapatulungin 11 marra sa makasapul awisan niya mabadya istaghfara lahu 70,000 malakin ila sabah na ayat imbala sa Allah sa ginto katuwi na adun apito pulong gibu ka mga malaikat ang kadapliran adi siya ni dua Allah ayat Allah narinig kita tao adi naging keso sa gigya katuwi naging disusuan naging mga malaikat adi kaya nagpangling Allah Ta'ala sa kanilang sa tama ng kapitanya waraan Nabi sallallahu alaihi wasallam nag-uisa sa kala ini ibalas nasa kabot niya na hindi pagduluwi ang ikhlas sa makasapulo ang uisa na insya Allah Ta'ala na kulimong kawala na kiling ka na putay ng mga sumasulong sa limang kita ang al-wasail syafi'ah anto na pulito na biyami sa limang ako ang balasyan wa man qara'aha inda al-'absi sakahu Allah sabi sa daw abot niya nilagay kay surah Suratul Qadr
si kumasa kapkaunian na gulungan mo Allah yung takawnian. Dito kumada kang ibahan. Ayaw po namin atin sa kimot ng kitab. Nasalin sa batiyan naging Suratul Qadr. Sa makasapuluh agupito sa kimot ng kitab niya na sulit niya. Nada nikabat niya sa makasapuluh agupito sa kimot ng kitab na sulit ka. Nasulot ka kimot ng kitab ka. Nasalin sa tanday akasusurutan kaon. Nadirkan butul na Allah Ta'ala yung karisiniya. Makasapuluh agupito. Mitawar sa kimot ng kitab. Huwag, na ayaw kapakabara ka Allah, biitni lang, gulang po ng Allah, na sa tanda kasusurutan ka sa limutan bitan, na initawan mo na ginong Suratul Qadr, sa miyak na sa pulo o gupito, na di ka rin bukul ng Allah Ta'ala, ang ginong pagpayan ka sa limutan tanda kasusurutan ka sa limutan bitan, at di ako na ginong Suratul Qadr. Mga nuksa ni mga pagayami, banday di maru, managdag lagi niya ilmu, mga knowledge, Aminin doon man sa liga ay mapialuwi. Nanduot ang musik Allah. Saya pumita ang musik Allah. Na nailahan ang taon niya. Sumanang po pito lapis abagutan sa ilong mo apilitan. Arakis aming gulang tanong. Dito balik tanong na may panampay tanong kung yung mga tatao. Nagiti dito ang Muslim. Asa apilitan. Ayon mo akapungunan ay sumpay niyang kumiwataw. Nagiti amat mga nabi. Akasisampaya kapamagsira sa ilmu akalabas kami surga. Nagiging pagkakali niya kata naging ta ilmu napamakakiasiran ka sa ilmu ta ilmu na ilmu niya ka surga ka sa opera na sa imbalas ng Allah na imbalas sa kamang Allah mamita mo si Allah wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala 'abdika wa rasulika sayyidina Muhammad. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa 'ismatu amrina وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.